Good morning mga kapitbahay. Ngayon day 2, tignan natin ang labas. Wow, ang araw. Ngayon, ito gagawin natin. Kailangan natin itong maalis. Lagay natin ito doon. Tapos mag-aasin ako dito. Yan, tignan mo. Nag-ano siya nagme-melt pero matigas, malamig. Ito yung ginawa. So ngayon tignan natin ang likod. Oh my god. Oh shoot. Ay lamig. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Oh my god. Ala yung kotse. Tingnan nyo kung gaano kalalim. Ibang tuhod ko. Yung kotse nawala. Ala. Paano to aalisin ni mo? Ala. Ganda ng araw pero yung kotse ayan. Natabunan. Ala. Ito yung bahay. Oh my god. Ang lalim. Ayan gagawin mamaya. Ay. Hello mga kapitbahay. Ito second day. So kasama ko si Mo. Naghuhukay kami. Tingnan mo. Oh. Ayan. Puntahan natin yung kanyang coach. Mo, check your car. How it look like? Look. This is his car. It's gone. See? Ang haba ng gagawin pa namin. Ay. Oh. Ayan oh. Gaano kalalim. Para lang makuha yung kotse. So, ito yung kotse. Ayan. So, we're gonna put some here. Later, this one. Ayan. Ngayon, check natin tong labas. Mga kapitbahay. Tingnan nyo. Pinulow na sa labas eh. Pinulow na sila nung blower ng City of Toronto. So, ito. Ang condition outside. This one, see? Wala kaming daanan. Kailangan namin tanggalin to. Oh. Ayan. Maano na lahat dito. Oh my god. See? Masyadong ang mas snowy. So, ayun. Pakita ko sa inyo ito. Kotse. Hindi mo. Reaction. Crazy. Oh my god. It's gone. Wow. Parang walang kotse and there's no car. It's like that. See how deep. Hopefully it still works. I hope so. Ready Let's go. to flow everything here. Okay.
Arnold's working hard. Hello mga kapitbahay. Trying to revive his car. Look at his car. Mga kapitbahay, tingnan niyo yung kotse. Lubog sa snow. So, we're trying to remove it. Tara, hukay tayo. Mga kapitbahay, good morning. It's Tuesday here. Looks nice outside, but it's cold. It's cold. Do I need to dive in again? So nice to dive. Yeah. Kawawang kotse. Kawawang kotse. Poor car. It's gone. Okay. Plowing on the second day. Me and my buddy Mo is plowing. Beautiful outside, eh? Yeah, it's nice. Actually. Yeah, it's nice. But look, the aftermath. We need to finish everything. Lahat po to kailangan tapusin para mailabas ang kotse palabas doon. Pati ito tatanggalin namin mamaya. So, antay-antay lang. Ang ganda ng araw. Walang ulap. Pero eto na siya. Ito kailangan matanggal. Hello kapitbahay. May helper kami kasama. My friend Marvin. Marvin! Thank you for helping us. Oh my God. See, almost done mga kapitbahay. So ito na, malapit na. Update mga kapitbahay. Ito, nakikita na ang kotse. Ay, ayan na siya. Ay nako, ilang oras pa to? Mga 2 oras pa. Mo, do you see hope? There's a hope, right? Oh my God. So far, so good. Yeah. Okay. Car is there. Crazy. And we are tired now. Very tired. Very tired. 2 more hours, yeah? No. Like 3 hours? Huh? There's a lot. Yeah, we're just gonna put everything over there. Not everything we're gonna plow. Right? Yeah. Okay. Not much though. Not much. Yun oh. Ito na. Oh. Subok-subok na. Ito na ang kanyang bagong parkingan. So try na siya ngayon doon. Okay. Ayos na. Tingnan mo. Ay. Tapos na kami. Aasinan na lang namin. Tapos na. Yehey. Mga kapitbahay, tapos na po. Ay mga kapitbahay, ito yung magpapamelt dito. Asin. Tinatawag namin na salt ice. Ayan, ito itsura niya. Para siyang asin. Pero ibubudbud mo lang siya dito. Igaganito mo lang. Parang nag-fertilizer siya lang. Ito yung asin na ginagawa namin.
Parang mo niluluto yung ano, yung daanan. Diba? They had a good job, no? See? Ito mga kapitbahay. Para matunaw. Okay. This is how it looks like. Ganyan siya. Kaya niya kapitbahay. Ang asin. Asinan mo para matunaw, para hindi madulas. Kasi pag may mga nagreklamong mga tao, pwede kanila isu pag nadulas sila. Pwede kanila ireklamo. Kasi bawal talaga. Kailangan talaga inaasinan. Yan. Oh my God, look. Look what we did. Show it to them. Good job, Mo. You too. Tapos na. So, tapos na kami. Nagpapaalam na kami. Okay mga kapitbahay, eto. Gawa na. Tapos na lahat. Woo! All done. Good job, Mo. Thank you. You too. So, Car is out now. ayan. Nailabas niya na yung kotse niya. So, paalam na. Bye. Bye. Make Bye, sure everyone. You like, subscribe, and comment. What There you you want go. to see next. Thank you. Salamat. What time is it? 5. 5? No, like 4. It's only 4. Hold on, Yeah. one second. Yeah. What time is it? 4 o'clock. See? Mga 3 hours kaming gumawa o 4 hours kaming nag-start. Ayan. Tapos na. Welcome back. Welcome back. Welcome to Canada. Welcome to Canada. Okay, bye mga kapitbahay. Hello mga kapitbahay. Ito, we deserve chocolate drink. Yeah? Hot chocolate. Hot chocolate. So, we're gonna buy the powder one or the the powder one. So we can do it at home. Mga kapitbahay, traffic dito. Tingnan mo, ang dami ang tataas ng snow. Oh my God. Look. Yeah, see? Kaya magta-traffic talaga dito. It's crazy. So yeah, if you're planning to go to Canada, expect this, right? We are both tired. Sakit na likod ko. Oh my God. And then I have cramps on my fingers and same on you, right? Jeez. So yeah, ito mo puro traffic na. Kasi nga ayan na, nag-uumpisa na silang mag-hukay-hukay. So ayan, bili muna kami ng hot chocolate. Okay? Bye mga kapitbahay.